Di pa nasusukat ang kabuuang lawak at haba ng kuwebang ito. Sa ngayon, hinihintay na lang na maideklara ito ng DNR bilang isang critical habitat para maprotektahan at mapanatili ang likas nitong Di pa nasusukat ang kabuuang lawak at haba ng kuwebang ito. Sa ngayon, hinihintay na lang na maideklara ito ng DNR bilang isang critical habitat para maprotektahan at mapanatili ang likas nitong Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Di natin ginagawa paulit-ulit na lang na ito ang bagong simula. Simula ng simula, bakit walang natatapos? Atras sa pati, lagi pudpud ng swelas ng sapatos. Ilang beses na nga ako, ilang beses na ba ako? Ba't di natin subukan at tulungan at umako? Bumahagi sa bigat na matagal na natin pasan. Pag tayo'y nagsama-sama, lahat ay malalampasan. May mas maayos na bukas para sa ating mga anak. Ang unang hakbang ay piliin ang tamang nakatatak na pangalan sa balota. Huwag na tayong magpautol na sa atin ang kapangyarihan. Pag tayo ang kumibo, nagigigil mong itigil ang pagsisi sa sutil na nasa pwestong di ka nakilala kapag siningil sa lahat ng kanyang pangakong patagal ng patagal. Kung di tayo kumbinsido, wag na natin Dahil aalala. sa dulo, bawal ang kakamot-kamot sa katanungan. Harap-harap ang iabot, sinong pinili? Pag ang tinta ay humalik sa daliling siyang ginamit at nagturo, nawala ay maibalik. Dapat tama Sa isip at sa salita, dapat tama, lalo-lalo na sa gawa. dapat Sama-sama tama, natin itama ang mali. Yan ang bayan natin makabangon muli. dapat tama, Sa isip at sa salita, dapat tama, lalo-lalo na sa gawa. Sama-sama natin itama ang mali. Yan ang bayan natin makabangon muli. dapat Itama tama. natin ang gabay, huwag na tayo magreklamo. Itaas sa kamay ng gusto ng pag-asenso. Balikat na magkakapay, hindi tayo susuko. Malakas na boses, sabay-sabay marami. Itama natin ang gabay, huwag na tayo magreklamo. Itaas sa kamay ng gusto ng pag-asenso. Balikat na magkakapay, hindi tayo susuko. Malakas na boses, sabay-sabay mangako. Walang magpapaloko, wala nang manluloko. Ang mga botanteng Pilipino ay di mga bobo lumiyak pag madilim. Ituwid ang iwali, hindi ganun kasimple to, di kailangan magmadali.